Happy New Year. Bad ay punggos. Hello, Doga, Vicky. Hey kids, let's put the shapes in the right spots. Well done, Leo. Ano, tagsukat mo mamantay, tagbrum-brum yun. Pwede din, tagsukat tayo, tagbrum-brum. Ay, ma'am. Dua tadi dia nya. Nagla kwanto. Nagpapariyak sa hari mo pa rin dan. Jay. Apa ya? Hindi ka mo paggaman na lang sa rin. Pag gaman na ka. Tikas din na. Oo. Makalibin mo siya. Apa ya? Birthday? Pabrikat ako Apa ya? mag-isip mo ka ay mag-igod mo. Siyempre, siya mo lang gata nga, Jay. Oy, 5,000 na share mo dyan. Oh. Uray mo. O ka na to. Bagong nakarada. Papa na tayo? Inaraya. Yeah? Inaraya. Pwede ka ba doon na rin?
Eh, gusto ka na dinos na. Naglipat na kami. Halal mo nga sukatan. Tip-tipid din ako. Hindi ba doon? Ang sakit daw. Punta yung sa atay sa blipat mo. Pagkigis ako. Pagbati ka tayo dyan? Yok mo. Pwede ba siya bago na ako? Talo kay ayaw ko ni Ryan. Mabalinan? Yoy. Energy kwarta. Gusto play. Ano mo? Ikaw mo ba pariya, di ba? Ngamain na nga ruder. 1.5 di kwarta ka, di ba? Oh. Para. Yan daw. Yan dito sa lente. Damo ba yung kwarta? Sino na mama? Disay? Oo. Ano yung sabihin ni mama dito di mo naman? 150 lang ah. Hindi siya rin. Kita na manon. Ako di sa ngaribo. Ang damang ramuan ito sa kulikon. Slag mo natin. Kaya hindi ka sukli mo ko na. Ano, di ba na ang pagkalin? Hindi pa lang iba ko lang. Hindi ka sa solok maghinatang dato. Yan. May kananay bakit? Tayo. Ay, namikin mo.
pa.
Nagluto ni dati sila. Awan man. Awan. Awan. Ako doon para talagin.
Well, mga iba, tigas tempo. Ako makasabala na ay maganda rin yung mga pagkakain.